Kumusta na kayo mga kaluto? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Ang lulutuin po natin for today, sinaing na dilis. Ang ating sangkap sa ating sinaing na dilis, meron po tayong kamyas, suka, asukal, paminta at asin mga kaluto. At yung ating dilis at dahon ng saging mga kaluto. Yung ating dahon ng saging mga kaluto ay pinainitan ko kanina mga kaluto para hindi po siya mapunit kapag ito'y ating tutupiin mga kaluto. Pagkatapos po nating hiwain yung ating kamyas, ay ating nang titimplahin yung ating dilis mga kaluto. Ilalagay na po natin yung ating asukal, paminta at asin mga kaluto. Pagkatapos natin may halo-halo ito, it's time to balot time mga kaluto yung ating dilis. Pagkatapos po natin mabalot lahat ang ating dilis, halikayo't samahan niyo po ako, atin lang lutuin mga kaluto. Iyan mga kaluto, kukuha na tayo ng ating sinaing na dilis at bago tayo kumain, magdasal muna. Let's pray. Lord God, thank you so much Lord for this food. Linisin mo Panginoon upang siya maging kalakasan ko. Salamat din Panginoon sa mga biyayang pinagkaloob mo at pag-iingat mo sa aming kalusugan Lord God. And Lord, salamat sa lahat-lahat. In Jesus' name we pray. Amen. Magtayo hanggang dyan. Si Datay Didilis. Munamon, Ilocano.
Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto nagsasabing laging magdasal, count your blessing, and stay positive!